Kabut niya ito din, oh. Mag-antoy may wala. Ha? So, dagan kayong salamat sa inyo ang pagtambong sa mga first time clustered barangay moving up. Diba? Kasi kayo siya na kung gasto parang sa peer barangay. Diba? Kaya kung nag-clustered siya, mas lesser ang mga gasto. Kaya kung ato lang sa mga barangay, kung ilan na ma-allocate sa mga barangay council, kami mga big worker, mag-atong ibig sa aming magaling mo na, ipulong. Sinuod yun. Kaya, hindi ba yung ng barangay nga supportive? No? So, mga ni sabutan George, ni Ma'am Emily, Ma'am, pwede ba na mag-clustered barangay moving up? Kung tanin sa ma'am, sige, ato sa nang practice kung okay na ba sa inyo, mga barangay officials, kung okay na ba sa mga better worker, para lang sa gani, kay gawin na sa kayong time nag-allocate na mo dito sa province, ginagana gani 1 week. Pero dili dyan na madala ng mga 1 week, kay 50 barangays ni. So, amo na nakuha nila mo 2 weeks. Gapil na naman sa polling Sunday. Amo na lang siya binurot dyan na para dili na nimo na backpag-April. So, tama naman dito pa niya sa 40. So, karon, mama niya schedule sa last barangay sa Baang, ang ayaw sa mag-antoy. So, I hope na ang officials. Wala na ba yung mga pangutana kung ano man ninyo? Bulis kayo, anak. Kaya namin ang counter na barangay sa ang kapitan mismo, nato sa office. Reklamo siya na. Yung pwede na kami na lang magsulong na ang gate worker sa Ramos ang gate front na okay na ba magsulong kayo siya. Mas may dito lang na matipon na ako sa ilakay. Mas lesser ang akong gasto. So, kani, gi-practice na ko sa ninamo. Gipanitan ako sa ninamo ni Ma'am Emily sa mga kanang officers kung if okay ba siya madagan. Kaya mostly ko siya sa mga municipalities is nag-clustered na. Pero kanina sa unang panahon, murag nakaabot mo siguro si mga Jenny na ang tanan dyan na barangay dito sa covered court na moving up or nag-cruising or na-recognition. Then karon, ako lang sa gipangitan nga mas dulduol naman sa sila. So okay na siguro kung kanina mga barangay sa tugol-tugol, ako lang sa silang di-clustered. So I hope na ang mga pamaagi sa pagkakaroon. Then, sa itong mga ginikanan, I hope na okay ra sa inyo. Total, dili man ni siya kadaglaw. Isa lang yung may pagitsaw sa katuloy. So, ato na siya gahinan. Nakagahin mga ganita sa atong high school, sa atong mga elementary, na whereas pa sa kanilang mga pangidaron ng mga bata na ato dyan sila matagan o importansya kay mas bata pa nila nga pangidaron o amay paginato sila nga alimahan o ato silang agakon. Na sa ako ang paabot sa inyo mga ginikanan, sa mga daycare workers, dari sa clustered barangays, o sa inyong mga barangay officials na grabe ang suporta. No? Dagan kayong salamat sa inyong mga pagsuporta sa atong daycare, and I hope dagan pang mga pag-support, like for example, sa inyong daycare center, na inyong utagan ng tawag ako na importansya. Kaya diri na kula ang edukasyon sa mga. Then kung kami sir, taas po kayo sa damang pasensya sa pag-alima ng mga pamidarunan. Dili lalim na kami usara mong anak, pero nag-alima ni Katinsi gabong bata sa mga daycare center. Bilang diri, kalipang diri, tangihin ito. Dili katabang namo, pero amo junanggi, barugan, o amo junanggi, darong sila o dala. So mayong buntag na natong tanan and competitors, congratulations. Thank you. Thank you so much, Ma'am President. Thank you for those touching Grace words, Ma'am Sandy Grace. Decimo.